natin, magdi-display tayo ng ating paninda. Yan, minahati ko yung iba, dinadala ko sa workplace ko. Ayan, sabon. Ayan, ito yung pang-pack ng ating mani. So, nagbili na tayo. So, magluluto tayo ng mani next, the other day na lang. Tapos, yung mga chips ko, yung mga chichirya, lagay natin dito. Tapos, dito lagay natin yung mga naubos na chocolate, candies. So, ilagay natin dito. Ayan, tapos yung mga dilata natin.